Ito guys, so sobrang dumi. Ayan, ilang buwan na din walang linis. Mga 5 months na. So ngayon, grabe ang dumi guys. For today's video, mag-aayusin namin yung aircon namin. Lilinisan ng aking asawa. So ayan. Kami-kami na naglilinis guys kasi mahal magpalinis. Tsaka marunong naman yung asawa ko eh. Dati kasi namin tinirhan. No? Tinuruan siya. Ito guys, so sobrang dumi. Ayan, ilang buwan na din walang linis. Mga 5 months na. So ngayon, grabe ang dumi guys. Tatalsikan yung aking cellphone. Maliit.
A few moments later. Ayan na guys, i-assemble na para ilagay na sa kwarto. Sorry mo ba yung panso? Tapon mo na ha. Wala. Papasok pa yata yan. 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 May ilaw ba? Ha? May ilaw. A few moments later. Ayan, nakalagay na siya guys. Malamig na siya. Iba kasi pag nalinisan, malamig na yung buga ng ano niya, ng aircon. So, dapat talaga every 5 to 6 months nalilinisan siya.